What's up everybody? Joby Gerald here, and nandito kami ngayon sa Venice Grand Canal for the second time ako and mama ko for the third time na yata, and kasama ko yung tito ko. Sana naririnig nyo ako kasi wala akong microphone ngayon. Kakain muna kami, hindi ko pa alam kung saan kami kakain kasi hindi pa ako makain simula kanina umaga or pagdating ko sa office. So hindi ko alam kung pupunta rin yung mga pinsan ko dito or tatlo lang kami. Kaya mamaya mag-ano na muna kami, hahanap na muna kami ng kakainan namin. So yes, second time walang masyadong tao kasi ano ngayon, weekdays. Pag weekends dito masyadong maraming tao. So yes, actually tinetest ko yung camera ko. First time ko gamitin sa labas. And sa tingin ko parang okay naman yung yung lens niya na kit. Kasi yung ginagamit kong lens, kit lens lang siya. Hindi siya talaga pang vlog. Pero sa point of view, yung napapansin ko sa sa screen, okay naman yung yung angle niya, wide angle lens. Nakikita naman yung mga dapat makita sa sa background ko. So ayun, pasensya na rin kung hindi ako nakatingin minsan sa sa screen or dito sa lens. Kasi tinitingnan ko yung sarili ko sa sa articulated screen kung nakafocus sa akin or nasa gitna ako. So Teddy, Sabrina, here's your dad. He's in Venice, Italy. So you should be here as well. Venice, Italy in the Philippines. Look, there's no gondola. There is no gondola. But there is. They're just parking right there. So ito na nga yung famous bridge nila dito. Parang yung wave view daw. Maraming tao. Pasensya na kung tumitingin ako sa lens, ay sa screen, ulit-ulit na lang. Kasi first time ko lang naman to gamitin. So, sinasanay ko pang tingnan yung yung lens. And masasanay din ako mag-focus sa lens. Sa ngayon, pasensya na. Tinitingnan ko rin yung quality ng yung camera sa low light. Kasi hindi ko sure kung ganun siya kalinaw ng mga Sony, Nikon, ganyan. Selfie! So ayun, so far dito lang muna ako pupunta sa
Venice Grand Canal kasama yung tito ko. And baka mamaya tawag dito. Punta kami sa sa isang casino sa Pasay, sa Ross Boulevard, Okada, tama. Wala sa isip ko, Okada nga pala. Kasi meron daw doon yung dancing fountain. Not sure. Parang yung sa Dubai, yung sa Burj Khalifa, tsaka yung sa Las Vegas, yung Bellagio. Mas malaki daw yung yung dancing fountain doon. So, mamaya pupunta kami doon. Ngayon, nagpapalipas lang muna kami ng oras dito sa Venice Grand Canal. And titingnan namin kung maganda siya, kung maayos yung view sa gabi nitong camera ko, nitong low light. And ganoon na rin dito sa place kung maganda yung Grand Canal sa gabi. Kasi hindi ko pa naabutan na gabi dito. So yan sa main area, parking lot na po ako. Dati kasi hindi ko siya napuntahan dahil under construction tong area na to dati. Ito na nga po yung Parking lang pala yan. Yes, parking lang po. Dati under construction to eh. Wala pa siya dating design. Ngayon, dami ng kainan, ginawa ng parkingan ng mga magagarang sasakyan. Dapat dito mga sports car. Kasi kadalasan naman sa BGC mga yayamanin. Kami mga low class lang. So yan, dito ako sa main entrance ng Venice Piazza. Hindi ko napuntahan to dati. So dito na yung tabangan ng taxi. And dito na rin kami sasakay ng Grab papuntang OKADA Manila. So yes, nasa OKADA Manila na po kami. Wow. Para ka na sa Las Vegas. Las Vegas, ito si ma'am. Yan yung tita ko. So iikot muna kami dito. Ay, papakita ko lang sarili ko na nandito ako. Yes, nandito kami ngayon. Nandito kami ngayon ng dancing fountain. So parang wala ako sa Pilipinas ngayon. Kami. Nanap namin papuntang fountain. Baka bumaba kami ng floor. Pero ngayon, nakaka-amaze lang na may ganitong place talaga dito sa Pilipinas na hindi makakalain. And siguro 5 to 10 years itong Ross Boulevard is sa MOA area, magiging Las Vegas. Hopefully soon magiging ganun na nga para maka-attract na maraming turista and mag-boom yung Pilipinas sa mga top travel destinations dito sa Asia and gano'n na rin siguro sa sa buong mundo. So ito na nga po, papasok na kami sa viewing deck. Ayan, huli malinaw, which is malinaw naman. So ayun, in just a few minutes mag-start na po yung show. I'm not sure kung ilang minutes, pero ayan, doon yung mother ko sa likod.
Ayan sa gilid ko yung ano. Dito ko kinakausap yung mga staff. And I don't think na abot to na 20 minutes. Siguro saglit na naman to. Then after this, uuwi na po kami. Stuck in my head, you know I can't forget it. I try to move on, but you're the one that I dream about. I sit alone in my room, drawing up pictures of blue skies. We've been apart for so long, I'm always replaying all the pictures and memories stacked up in my head. I wish I could let you go, I wish I could just forget you. I can never shake you off. You're stickier than my super glue. I can never shake you off. I'm always trying to get rid of you. I'm never shaking you off. So say you move on, I know I don't belong in this fantasy world I put you in the end. I cover up both my ears, cause I know baby it's working. It's working. Never shake you off. You're stickier than the super glue. I can never shake you off. I'm always trying to get rid of you. I'm never shaking you off. I'm never shaking you off. I'm never shaking. I'm never shaking. I'm never shaking. I don't wanna shake you off. I don't wanna shake you off. I don't wanna shake you So yes, tapos na rin yung ano, dancing fountain. Isang song lang. Pearl Wing Lobby. Saan? Pearl Wing Lobby. Ito, so yan, pupunta daw kami sa Pearl Wing Lab. Doon yata yung sakayan ng Grab or kung ano man sasakay namin. So ayan. Ganda rin pala ng ano, quality ng ano, ng Canon. Kala ko Sony lang tsaka Fuji. Pero Canon talaga is pang video din talaga. So ayan, nag-book na kami ng Grab. Nandito kami sa Pearl Wing lobby ng OKADA Manila. Ayan. Itong entrance. Main entrance yata ito eh. Dito. Ayan. Dito ka mag-aantay ng Grab. Buka lang dito.
So yes, hanggang dito na lang ulit yung magiging vlog ko for this day. And maganda na lang kayo ulit. Gantay na lang kayo ng mga panibagong videos ko. And for sure, kasi 3 months din ako nawala sa YouTube. And mag-upload na ulit ako ng mga videos. Kahit mga weekend getaway lang dito lang sa Manila or malapit dito sa mga malalapit na province lang. And bahala na kung saan. Pero I'll make sure na upload na ulit ako. Hopefully twice a month or 3 times a month. So yes, mag-subscribe na lang po kayo. Comment and ring the bell for notifications. And I'll see you in the next video. Bye.